everyone. Oy, may photo bomber doon. Ay, bumati ka naman dyan. Good morning. Good morning everyone. Nandito tayo sa Petit Jungle 2. Hindi pa ako nakaayos. Bagong tayo guys. Today is Wednesday. At ayan, ang ganda ni dragon. Fiddle lime ang tawag dito guys. Fiddle lime. This is the fiddle lime. Yung iba tinatawag na dragon tail. Pero ako, fiddle lime. At si Triostar ay ang ganda. Ayan, pasakalya lang kasi tayo today, Wednesday, as usual, nagpapatrabaho. At alam nyo naman, may bagyo. May bagyo dito na yung malakas na naging basyang. Pero awa naman ng Diyos, hindi naman tayo naapektuhan dahil patuloy pa rin ang trabaho dito sa ating project. At ito, pinapakita ko yung mga ibang mga tanim natin at nagsisilakihan. Hindi lang napapansin kasi busy si mama at papa. Busy si Porte. Tingnan nyo, ang lalaki ng dahon ni Porte. Oh, giant. Kita nyo? Naku, lalo na sila cardboard. Grabe, ang lalaki. Ang gaganda ng mga dahon dito. Itong mga inspiration ko guys dito sa garden. At ito lagi mo sinasabing ilipat sa malalaking pots yung iba. Naku, ang sa busy nga. Sobrang busy. Always busy ba dito sa amin ngayon dahil dito sa project nga. At si Thai Constellation, inilagay namin dito, itinabit sa mga anthurium kasi at philodendron dahil pumayat siya dun sa loob. Ayan, kawawa naman. Ito naman ay very slow grower yung mga yan. Yung anthurium na ganito. Slow grower talaga. Kaya hintay-hintay lang tayo. Hintay. Ngayon, dito sa ating project, ay update ko rin kayo. Busy guys. Busy tayo lagi. So, let's go there inside. Bait ng anak ko. Alam nyo? Ngayon, ito ang aming style. Ganyan, nag-iigib doon sa tangke sa labas kasi wala namang papunta dito. Wala pa kaming pump. Yan pa ang susunod namin gagawin. At ngayon, dito, ayun guys, mag-video ako na madilim. Ay, salamat. Maliwanag dito. Ayan. Ang sigla ng sili. Dahon ng sili ito guys. Nagpakuha ako sa garden. Dagdagan ko siguro. At ito yun. Manok. Gigisa natin konti ng sa luya. Ang daming luya nito guys. So, 100 grams. Garlic. And then red onions. Then, meron akong papaya. Hinaluan ko rin ng konting gabi. Ayan oh. Kasi gusto ko yung medyo creamy yung sabaw. And then, earthy ang lasa. And then, may malunggay. Ganon ang pagluluto ko ng tinola. Chicken tinola. Lagyan din natin ng siling labuyo. Nakakuha rin. At magdagdag guys. Dito siya nanguha. Where is the sili? Naubos na? Ay naku, nandun sa loob pa. Naku, yung monstera. Nilipat niya si monstera. Si monstera deliciosa. Ang laki na ng dahon. Ang ganda.
Kaya lang bakit ganun? Ayan, ganyan para complete. Ang ganda. Kunin mo. Kakainin lang ng ano yan, ng ibon. Meron din dito mga puno ng sili. Yes, dadami ang sili. I love sili, you know. Lalo na pa sa tinola. Hindi ko makita yung sili. Wow. Daming bunga. Ang daming bunga. O, tama na. Masira na yung sili. Baka magtampo. Mag-roll yan. Ang laki na ng sili dyan Meron pa doon sa banda doon. Daming sili. Oh, sarap. At maraming bunga ngayon. Yes, I love that. Wow, chili. Native chili. Boholano chili. Native chili, Pinoy chili. Ayan guys, dito kami nangunguha ng chili pag gusto lang para sa tinola. Yes, let's go. Tanggalin mo na muna ang bunga, baka makagat mo yan ako. Baka mamaya laukan na naman tayo niyan. Manghang. Tapang yan. Sana meron tayong yung suka na mayroon ng sili daan. Lagyan natin. Para kung kailangan mo ng mga meron na kagad. Yung sobra natin ngayon, nilalagay ko. Labol na kagad. At lagyan ko ng bawang. Yan. Yan, maganda tignan ba? Pang kinilaw. Para sa yellow pink tuna. Bibili tayo ng yellow pink tuna. Kaya yung tangike, naku, sarap. Para sa or kilawin kahit ba? yung mataan lang, or yung layalay, naku, sarap. Basta fresh. Fresh fish, no? Diba? Masarap. Gandang tignan ng masiglang mga dahon ng sili. Wow. Yan. Agarten tayo ti sili, ken bawang tapno, makakapangan tayo ti kinilaw nga ikan. Wow, nag-Ilocano pa. Sa mga kababayan na OFWs ni Ilocano dyan, ito pampagising-gising. Pampagising-gising is the sili-sili. Sarap. Lagyan natin ng olive oil konti para panggisa ng ating spices. Yung ginger na pampabango. Garlic. Karne. Dahil matagal din ng gabi at papaya. Sabay-sabay na silang maluto dyan. Lagyan natin ng raw chicken cubes para lang sumarap. Hindi na tayo gagamit ng bechin guys. Ito lang, hindi kami gumagamit ng bechin. So ito lang, lagyan na natin dyan. Ito na ang pusa. Kaya lang natin magisa-gisa muna bago lagyan ng tubig mga. Tubig na maybe 1 liter.
itong niluto natin na tinola is 1.5 kilo. Okay. Then, hayaan lang natin yung kumulo hanggang maluto na siya bago natin lagay yung gulay. Yung poste dito sa loob ang ginagawa. Ay, salamat. Iba't ibang parte. Dito naman ay ayan, pala Silvano at saka si Sally. Ingay. Mga kabataan. Nong! Mga una! Maniod to sa mo, Don! Don! Maniod to! Bakit daw? Ano raw ginagawa nila? Mag-fold sila rin kabila. Mag-fold sila? And then? Bungan mo sila fold pa. Ha? Dapat may kanya-kanyang foldan ng kabila. Ay, paano yan? Paano sila makafold? Isa lang yan. Oh my God, kung maghintay ng 2 oras dyan, wala nang matapos. Kanina pa naka-standby palang kwentuhan. Magkukwentuhan, nagtatrabaho, paano yan? Susulduhan natin, ang mahal pa naman ng sweldo ngayon ng panday. Ano ba yan? Nakuha tong cam. Hindi ko napunan yung mga naka-standby doon. Naku, 3. Naka-standby. Garden natin dito sa Petit Jungle 1 ay hindi ko na maintindihan, guys. Nagkaluhalo na kasi walang kaayusan dahil nga dito sa patrabaho namin, pero may time na maasikaso din natin to dahil nagdikit-dikit na ang lahat nila. Aba,
Gumanda na si ano? Staghorn. Gumanda na siya, oh. Gumanda na si Staghorn Fern. Yan. Gumuwapo na siya. Ayan. Gumuwapo na siya. Oh, di ba? Tingnan mo dito. Pagkita ko yung sili. Oh, marami ring sili dito. Tapos meron ako ipapakita sa inyo yung pangalan nito. Itong golden Milenoni ay. Ayan, ang ganda kasi na arawan. Tapos yun naman green emerald. Ay, anong pangalan yan? Green Imperial. Di ba emerald? Green Imperial. Di ba green cardinal yun? Hindi, Green Imperial daw. Ayan yung golden Milenoni ay. Ganyan, ang ganda ng kulay kasi naarawan. Ipagkita ko sa inyo yung hindi naarawan. Kangkong muna. Bale, kapatid niya, top cut yun eh. Kangkong muna. Yung kangkong, oo nga. Ala, humaba na yung tinanim kong kangkong. Pumunta na doon. Look at that kangkong. Kasi, ala, ang haba na. Naging parang kalabasa na. Ala, kunin mo kaya? Pagka nagsigang, kunin mo yan. Yan, nagtanim kasi ako. Minsan, wala kaming magamit para sa sinigang. Ayan. Parang nakakaawa. Pero buhay naman sila. Masasaya naman. Ipakita ko sa inyo yung golden Milenoni ay na hindi na golden ang kulay. Dito guys. Ito oh. Kasi nakatago. Ayan oh. Nakatago. Golden Milenoni ay hindi na arawan. Biro mo yan nasa ilalim kasi dahil nga dito sa patrabaho ay kailangan itabi lahat dito. So, ganyan ang nangyari sa kanila guys. May time din. May time din kayo. Okay, yun lang ang in-update ko sa inyo today. At yung Milano Crimson ay nagtago nandun sa dulo. Ganda, no? Lindeni Eye. Ganda ni Lindeni Eye. Ayan. Mga cardboard natin nasa taas. Ganun pa rin magaganda. Dito. Anong balita? Bakit na-traffic hanggang doon? I don't know the balita. Wala akong update pero ngayon lang nangyari ito. Hindi makausad. Oh my God, I don't know. Siguro may ano. May kumukuha ng video doon. Pero dahil Holy Week, siyempre marami nagbibiyahe, pauwi, papakasyon, hindi ko alam. Kaya ganun siguro. Ang aga namin nagpasweldo guys. Wednesday today, nagpasweldo na kami kasi pupunta lahat sa simbahan. Siyempre, Holy Week. Pupunta sa simbahan, mangilin, yun, you know, it's Holy Week, it's a sacred days. Kaya, yung Thursday and Friday, walang trabaho, then babalik kami magtrabaho sa Saturday.